This is the printer. So I'm gonna do a nozzle check. If you can see, meron siyang magenta and the yellow. Pero yung black niya, laging nagloloko yung black. And the cyan, totally wala na. Yung black, minsan pagka nililinis ko manually, nagkakaroon, pero hindi rin complete yung streaks niya. Putol-putol pa rin. Pero yung blue, totally wala na. So, dinala ko rin siya sa repair center. And ang sabi sa akin is wala na daw pag-asa kasi yung head na daw yung may sira. And if I'm going to buy a new head, aabot ng 3,000 plus. So, they even suggested na bumili na ako ng bagong printer and all. Eh, kakapaayos ko lang to. Before kasi araw-araw nagagamit dahil nung may school pa, nagpiprint out ako ng mga quizzes ng mga bata. Eh, nung nagbakasyon na, natengga ng matagal. So, ayun, nung neto na naggagamitin ko na ulit, nagloko na yung ink ulit. Tapos yung pinaayos ko na, ang sabi, hindi, sira na daw yung head. Yun daw ang common na sira ng mga CIS na naka-pigment ink. Kasi ang pigment ink parang thick siya. So, madali siyang magbara dun sa head. So, ayun, nag-search ako sa internet kung possible nga na maayos pa siya. And yun nga, may nakita nga ako na pwede pala siyang linisin. So, ito, lalagay natin dito sa change cartridge para yung pinaka-carrier ng cartridge na pumunta dito para maalis natin bale yung cartridge. So, ayan. So, alisin natin siya muna para malinis natin yung mga pin dun sa loob. Bali, ang gagawin natin, parang ipa-flush natin yung pinaka-pins niya para lumabas yung nakabarang ink. Ayan. So, patong ko muna dito dahil ako maglabas ng ink. Tanggalin ko lang itong lock. Ayan. Ito, tabi muna natin dito. Para mas maakilos tayo. So, ayan. Ito pala yung materials na gagamitin natin. Ayan. Itong glass cleaner with ammonia. Important na may ammonia kasi siya yung nakaka-dissolve din ng mga natuyong ink. Then, isopropyl alcohol, 70%. So, ito, ayan yung mga pin nandun sa loob kung makikita nyo. Sandali lang ah. Ayan ko lang ang flashlight. Ayun kung makikita nyo, ayun yung mga pin sa loob. Sorry, ang dami balahibo ng dogs. Ayun, basta yun yung pins. So, ayan, ito naman yung kanyang pinaka parang ink dump. Nilagyan ko na siya ng hose na nakuha ko dun sa dati naming aquarium. Ayan. So, dito natatapon yung mga ink na pagka nagki-clean ka ng cartridge, ayan, dito siya tumatapon. So, inalis ko na muna siya. Kaya nilagyan ko siya ng hose. Medyo saturated na kasi yung dito. Para pag nag-flush tayo, dito siya mapupunta. Tapos mamaya lilinisin natin. I'll just post a separate video for this one para hindi masyadong mahaba na yung video. So, ayan. Let's do this. Tapos, gawin natin yung ating cleaning solution. So, kailangan natin ng 8 parts ng glass cleaner and 2 parts ng isopropyl alcohol, 70%. So, ibig sabihin, kung kunwari 8 ml nito, 2 ml nito. Okay. So, kailangan natin marami. Ito, empty bottle ng nahugasan ko na siya. Empty bottle ng Doxy. So, dito ko siya ilalagay. So, gagawin ko is 16 ml ng glass cleaner. Medyo dadamihan ko siya. Baka kailangan na. Kasi marami-rami lilinisin natin eh. 15. Hanggang 15 lang siya. Sige. Sobrang ko na lang.
So, tuti, ano yan? Sarap na sarap pa dyan. Yan. Bilog, alis dyan. Bilog! Ayan. So, 16 ml. Baby, alis dyan! 16 ml ng glass cleaner. And, kuha tayo ng 14 ml ng alcohol. Bambi! Ang kukulit ng doggy. Doggy. Asan ba? Ayan, meron 4. Buti meron 4. Ayan. So, 4 ml. Yung okay. Ito lang. Nagdagan pa kayo natin. Parang konti lang yun. Ayan siya. Yun. Anyway, try lang muna natin. Oh my gosh, dito ko ba siya pinatong sa ano? Topic. Tanga. Ayan. Testing muna natin. So, isasaksak ko na muna yung printer. So, isa pa natin kailangan ay syringe. And also, kailangan din natin ng hose. Ito, ganito. Pero hindi itong gagamitin ko kasi madumi na siya. Ginamit ko na ito pang linis ng cartridge. Ayun. Pwede rin kayo gumamit ng ganitong kaliit na syringe. Insulin syringe. Tapos, ito yung hose. Yung same hose na ginamit ko sa likod. Yung ginagamit sa aquarium para sa oxygen. So, ito, puputol tayo ng maliit dito. Yan. Yun. Tapos, kakabit natin dito sa syringe. I chose to use yung bigger syringe para magamit natin dun sa lahat ng pins. Yun. And then, maglalagay ako dito ng paper. Actually, 2 patong to ng paper. Nag-cut lang ako na enough dun sa lapad nung pinaka ilalim ng cartridge niya. So, ayun, i-slide lang natin dun papasok. Dito, yan. 2 page para medyo makapal. Actually, nakat ko na rin kasi yung isa, pero pwede naman tupiin mo na lang yung paper. Pero ayan, para at least may sasalo lang dun sa ilalim. Para makita din natin kung lumalabas yung ink talaga. So, ito. Kuha na tayo dito ng solution. Yan. Like, wait lang. Lagyan ko lang din siya ng support dito kasi baka mabasa dito. So, yung sayan yung pinakala. Ipapasok nyo lang dun sa nozzle. Okay. Didiin ko lang siya kasi para i-flash. Ayaw niya maano. Talagang barado siya. Bambi! Hindi sabihin barado siya talaga. Ayaw niya mag-flash. Bambi! Alis dyan, babe! Bambi! Alis! Try ko i-flash yung black. Okay. Ayun. Nag-flash siya actually. Kita niyo siya. Ayun o. Nag-flash yung black. Yung blue, parang hindi siya nag-flash. Barado talaga siya. Ay, hindi. Ayan, nag-flash na rin. Nag-flash na rin yung blue. Flash na rin natin lahat para dali. Oops, alisin ko lang. Palitan ko lang.
Palitan lang natin. Okay lang naman siyang mag-umapo kasi pupunta siya dun sa dump sa likod. Pero alisin na lang din natin to. So ito, i-replace lang natin yung paper. And we'll do the process all over again. Ini-speed up ko na dito para hindi na din sayang sa space. Basta ganun lang, replace lang din yung tissue paper pagka nasusok na. Tapos ayan, bali, finlash ko na lahat ng colors. Ayan. Tapos linis na lang. Ayan. So, na-flash natin lahat ng color. So, ayun. Okay na yon. Tapos, maglalagay na lang ako ng bagong paper dito sa ilalim. Ano lang, for the purpose lang na madikit yung head sa ilalim na finlash natin. And, hopefully, madrain yung excess na fluid. Tapos, linisin na lang natin tong loob ng carrier for yung mga excess fluid din. And, pwede rin nating slide yung carrier. Ayan, makikita nyo yung paper dun sa likod. Meron na siyang mga ink. Ayan. Ayan, I'm trying to slide din a piece of tissue para kung ano pa yung excess na nag-leak dun sa may head, matanggal. Ayan. So, ayan. Okay na siya. Nalinis na rin natin yung ilalim ng cartridge, yung pinaka-head niya. So, usod lang natin to dito, slowly. And linisin lang din natin yung, ayan, yung pinagtapunan din ng ink niya. Para kung may mga sobra, hindi mapunta dun sa paper natin. Ayan. I'm just using an ordinary tissue paper para malinis siya. I'm just pressing lang para ma-absorb yung excess ink. Ayan. So, tapos na. So, babalik na natin yung cartridge. Ayan. Just make sure na makabit siya mabuti. You will hear a click naman. Tapos, yan yung mga hose niya. Kabit na. Ayan. Tapos, pwede mo nang i-okay siya dun sa PC mo para mag-ink charge na siya. So, automatic yan. Pagka na-okay mo na, ayan, automatic na siya mag-ink charge. Tapos, mamaya, I'll show you yung, habang nag-ink charge kasi siya, nag-clean na rin siya. I'll just speed this up. Makikita nyo na magda-dump siya ng ink sa likod. So, ito yung sinasabi kong dump. Ayan. Ito yung kanyang ink pad. Yung parang waste, basta something like that. So, kung makikita nyo yung hose, di ba kanina clear yan? Ayan. Black na siya. Ibig sabihin dumaan na ink. Ayan, may tumutulog. So, I'll just make a separate video for this. Kasi pwede kang maglagay ng external na pagdadampan ng ink. Doon ko na lang ituturo sa isang video. So now, we're gonna do another nozzle check to see if it worked. Daddy na na, babe. Yay! Perfect! Actually, tapos hindi siya madumi ah. There you go. Kita niyo guys, medyo may mga dot-dot lang, pero perfect na yung black, perfect yung blue, yung cyan, perfect yung magenta, perfect yung yellow. Success! Woohoo! So, let's do another test. Magpiprint ako ng test page para malaman kung okay na siya talaga. So, yun ang pinagtataka ko lang kung bakit hindi alam to ng mga nagre-repair ng printer. Actually, sabi nga ni Romel, baka alam daw nila, kaya lang para makabenta daw ng head or something. Although, I don't think so naman kasi they never tried to sell naman sa akin ng head or ng printer. So, feeling ko, hindi talaga nila alam. Pero dati kasi, yung printer ko kasi talaga originally is an EPSON TX110. Tapos yun yung sira niya, ganito rin yung naging sira niya noon. Nung dinala ko dun sa repair shop, sabi niya nga din, hindi na okay yung head. So, ang ginawa nung nagre-repair, sinuggest niya nga na ipapalit niya na lang daw yung EPSON, itong EPSON ME-101 niya, na hindi niya na daw ginagamit. Okay pa daw kasi yung head nito, parang ang problema ngayon nga wala ng ink, ganyan, and nakatambak na lang. So pumayag ako kasi nga parang
Instead of paying 3,000 plus or another 5,000 for a new printer with scanner, parang around 2K na lang yung binayaran ko kasi mas bago daw to. Ayan, kung makikita nyo, ayan o, perfect na. Lahat ng colors kompleto. Diba? Yay! Galing. So, ayan, I hope nakatulong to guys. And thank you so much for watching.